I'm bilingual. Meaning nakakapagsalita ako ng dalawang languages, at yun ay both English at Tagalog. Sinasabi nila na magaling mag-English ang mga Pinoy since na-colonize tayo ng mga Amerikano. At tinuturo din sa school ang English. Inaaral natin siya as early as kinder through high school. Kaya nakakapagsalita, nakakapagsulat, at nakakabasa ang mga Pinoy ng wikang Ingles. Kind of? Considered na skill ang pagsasalita ng dalawang lengguwahe, lalo na ang English kasi universal language siya. Kaso may mga kontra ng pagiging bilingual. Yung laging problem ko on being bilingual is speaking. I can't say a full conversation na puro English or puro Tagalog lang kasi nasasanay ako magsalita ng ganito. If I try speaking English fluently, it's either nakakalimutan ko yung salita lagi at paminsan nagka-cringe ako for speaking too much English. May times din kasi na nahahaluan ng Filipino accent kaya nagiging weird lang pakinggan yung sarili ko in general. Pareho lang din sa Tagalog. It's either I keep forgetting the words or kukuha ako ng English word tas lalagyan ko ng panlapi or suffixes in English pretending na Filipino word siya. Ito, mga examples ng salita na yon. Sa swimming, nag-Animal Crossing, nag-YouTube, nag-drawing, ma-burnout, at zumuzumba. At dahil sa mga salitang ganun, paminsan my brain just switches on speaking the English language o kaya biglang magtatagalog ako bigla. Kaya masasabi ko na pinaka-fluent ako mag-Taglish. May nakita akong challenge video sa YouTube na may mga tao na nagtatry magsalita ng Tagalog lang at bawal mag-Ingles. Pilipinas ay parang Kristiyanong bansa, di ba? So parang mas pinapahalagahan natin yung, hindi ko tagsabi, so. Depende kung ano yung, depende sa kanya. Hindi, okay lang yan. Okay lang. Or, yun, from Bill to law. Hindi ko oh my God. Ini-imagine ko na kapag ako yung ini-interview doon, babagsak ako on the spot sa sobrang sanay ko magsalita ng ganito. Merong ding mga moments na kapag nakakapagsalita ako ng Taglish, na-assume nila na konyo ako dahil paminsan maraming beses ako magsalita ng like or like parang. Noong una nagugulat ako bakit ganun ba talaga yung tingin nila sa akin? But then, eventually nasasanay na ako on why I'm being labeled that way. Does this mean I'm konyo? Yes? No? Di ko talaga alam. Pero ano nga ba ang meaning ng konyo? According to Google through TagalogLessons.com, ang konyo daw ay a derogatory term for people who seem to be high class and or vain who speak Taglish or English in a pretentious way, pare. Okay, pause. I don't want to be classified as konyo because people seem to put that word as an insult. I mean, sa definition pa lang, may negative connotation na sa meaning na word na konyo. If pag-uusapan man ng social class, then hindi ako konyo kasi hindi naman kami nasa high class ng social status. May kaya lang kami. Pero kapag ganito ang meaning ng konyo, ang konyo daw ay people who speak Taglish or English. then okay, sige, fine. By that definition, konyo ako. Hindi So, hindi rin nakakatulong that I study in Benilde kasi pag dun ka nag-aaral, automatic na iisipin na rich kid or RK ka. May stereotype ang school namin dahil mataas ang tuition fee dun. Pag mayaman ka, konyo ka. Daw hindi ko talaga alam. Sabi-sabi lang ng mga tao yun. Pero nakapag-aral ako sa Benilde dahil meron nga akong scholarship, as mentioned in the previous video. Isa doon nakatulong sa scholarship ko kaya nawalan din ako ng time. Most likely, nai-impluwensyahan ako sa mga kaibigan ko na nagsispeak in full English o kaya nagsasalita din ng Taglish tulad ko. I think the prime example who is a konyo would be Chris Aquino. But all in all, there's nothing wrong with being konyo, okay? Like, parang it's not like malaking bagay kaya. Like, you know? Like, oh my God, can you not pahiya as konyos? Don't make galit about them or make issue out of maliliit na bagay. I cannot with you guys. I cannot. Stop being so KJ kasi. Let people enjoy things. My God. Okay, wait. Teka, ilalagay ko lang to dito. Okay, ayan. My God.
Sumegway ako sa topic, pero back in being bilingual. So, na-establish na natin na may problema ako sa speaking part ng bilingual. Pero ibang usapan na pagdating sa writing, listening, at reading. Hindi kasi nakaka-pressure magsulat at magbasa. Kasi walang tao na nakikipag-usap sa'yo. At pag sa listening naman, if I have a problem with the word, I can just search it up or gumamit ng context clues para maintindihan na maigi. Yung main problem ko lang siguro is wala akong confidence. Sana makatulong yung paggawa ng videos ko sa YouTube para makapagsalita ako ng Tagalog na mainam or speak English comprehensively. Pero for now, hindi muna. Thanks for watching. Hello? Ako pala si Kate, nagsasabi na mag-subscribe kayo sa channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa next video niya. Ako. Pero, kilala nyo ba si Arkin? Rinig ko malupit din yun na YouTuber eh. Parang astig ata siya eh. Alam mo yun? Pero, opinion ko lang yun hindi si Arkin yung nagsabi na magaling daw siya. Subscribe din kayo sa kanya kasi gumagawa siya ng storytime animations. Anong ginagawa mo? Ha? Wala. Okay, yun lang. Bye.